Kakasya yun. Itong 80 pesos. Pero bago yan, dahil nandito ka na sa video na to, ituturo ko sa'yo kung paano pagkakasyahin ang 80 pesos. Pagkakasyahin sa ulam ng 3 katao, siguro susubra pa. Kahit 5 katao siguro ang kakain nito, ay susubra pa to. Tipid tips number 1. Pero bago yan, kailangan mo muna maligo. At so ay maliligo na. Oy. At dalawa tayo shampoo. Sabon, pwede na. Bye! Ayan, kailangan natin mag-iit. Kadali lang kadali. Tapos, tara. Tara, samahan niyo na ako. At yan na nga po, no? Oops! Bata! Pakibukas ng dita. Ayan po yung aking bataan dito. Maraming salamat ha. Tubusan na tayo din sa bibigyan natin ang... Tara mo dyan! Bibigyan natin ang ulam. So, ayun na nga. Bago tayo, dahil nag-aantay tayo, no? So, palabas muna tayo ng... Maya, antayin yung dragon dyan na. So ayun na nga, 66. Chop. 60 lang ang budget ko eh. Gago! Hindi malitit ito. Abunado pa. Wala na talaga eh, oh. Simot na. Wala naman, mga tito ko dyan. 50. 10. 10, 60. Luya. Hindi, huwag na yung luya. Kaya pambili pa ako ng magic sarap. Chap-chap eh. Yung parang giniling na siya para magkasya sa amin. Tatlo kami. Doks! Go! Tagal naman ito. Go! Bukas na rito. Dali! Tagal mo. Sorry sir. I'm busy sir. Antay mo talaga magalit ako. Baka pagka ka na mga tangkapong ito. Isa mo. Ganyan tayo guys, kalapit. Ay, mga lupitang galaw. Hugasan mo to. Oops. Meron tayong luya, no? Tapos sibuyas, bawang. Kaya may natira pa tayong 10 kanina, no? At bibili natin ng luya ulit, 5 piso. Ano, intro muna tayo. Pasok muna. So, ayun na guys. Ayan lang ang nabili natin, no? Ayan ang lahat. Hindi ko na isa-isahin, no? Basta ayan na. Hanggang doon na lang yung ating video, no? Sana may natutunan kayo, no? At saka sa mga nagtatanong po pala kung paano magkaroon ng ganito, comment na lang sa baba, no? Para ma-vlog natin kung paano ako nagkaganito, no? Sana nagustuhan nyo at please like and share. Gago! Subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Bye-bye. Salamat sa panonood.